Alright mga ka-motovlog natin dyan, good morning po. Yung po ay 10 AM ng umaga. Hinihintay ko po yung CS ko po dito sa Sentrong Pili po kasi magdi-deliver po tayo ngayon ng ano po, tawag dito, yung ukay-ukay. Ayan po. Bali, hintayin po natin dito yung CS po natin. At alam mo naman natin na grabe, init ang panahon. Grabe. Ayan, shout out po sa lahat po ng mga kamoto vlogs natin dito sa Camarines Sur. Shout out po kayo dyan, shout out. Dito po tayo sa sa Sentrong Pili, sa Michelle Pili. Ayan po. Dito pa natin hintayin yung natin, yung customer natin dito po sa gas station na to. Mga siguro mga 10:15 nandito na yun. Ayan, yun lang mga ka-vlogs natin dyan. Sige po. God bless po sa atin lahat. Safe ride safe. Okay, bye bye.